tayo, no? Alam mo, pinakamalapit talaga sa atin, ha? Pinakamalapit. Although gawa tayo sa fire, wind, water, and earth, ang pinakamalapit talaga sa atin, hayop. Hayop. Hayop? So, halos the same time tayo ginawa. Pero animals muna, tapos human intellectual perception. Hindi ito ah. Kasi huli na ito eh. Huli na ito. Pero human perception lang, intellectual perception. Pag-intindi, pag-understand. Animal kasi wala, wala nun eh. Pero, same time, type and rate. Animals. Kaya ito mo, even biblical days, laging animals ang kasama. Dahil yun ang tutulong sa atin. Oo. Oh. Tanong ko lang. Karunay tayo ni Hashem. Pero bakit tayo ang pinaka-special na na-create niya? Special na karunay niya. Pero bakit may meron mas malakas sa atin na hayop? Mas malakas? Oo. Oh. So kung pag-usapan natin yung special, tapos pinasit mo malakas hayop, so, alin ang special doon? Ibig sabihin ko, o nga. Dali. Di ba ang sabi, ano bang tamang termo na rito? Tayo ang crenate na niyashin na bilang tao na crenate niya. The best. Tayo yung ano, yung supreme. Yun, tama. Supreme. Ah, yeah. Okay. Kung tayo ang supreme, yung may hayop na nilikha rin ng niyashin na mas malakas pa sa atin. Anong hayop? Bakit kaya ginawa niyashin? Di, anong hayop yun? Marami. Lipante. Yung lion. Lion. Kain-kain tayo. Yung si tigre. Kain-kain tayo. Oh. Ang kinokontekst mo dyan, ang tinutukoy mo lang dyan, yung kanilang pagka-beast, pagka-brute. Yun lang yun. Tayo may brute din. Meron din tayong brutality. Meron din. Pero nakukontrol natin. Sila, wala. Wala. But it doesn't mean na mas powerful sila sa atin. Ang power na sinasabi dito, hindi ito physical strength eh. Yun sa atin, hindi physical strength eh. Spiritual strength. So yung mga hayop na yun, ang kanila physical strength. Pero wala sila dito. Kasi yung strength nila, yung power nila is pumatay eh. Pumatay, kumain. Kaya sila papatay. Kaya kailangan nila yung strength na yun kasi kailangan lang pumatay at kumain. Ganun lang naman yung kanila eh. Survival. To survive. Kinakita mo, ang layo ng pinaka king of the jungle, di ba? Of the desert or forest. Kasi binigyan sila ng power na sila lang ang pwedeng pumatay sa malalaking hayop. Kaya lang, giraffe, kaya lang patayin nyo. Hippopotamus, kaya. Ang liit nila, si Hippopotamus, kaya. Pero, hindi tayo ganun. Hindi tayo physical power. No. Ang atin, spiritual power. Yun ang sa atin. Hindi kaya nilang matumbasan yan. Ni naman. Ano mang nila lang? Wala. No. Yun lang pag-understand mo, pag-intindi mo, pag-aral mo, pag-unawa mo, power yun. Maraming power mo. Hindi mo pwede isipin na meron tayong kapasidad na physical power na kapareho ng leon. Physical yun eh. Physical power yun. Pero wala sila. Hindi nila alam yung naisip natin. Sila hanggang doon lang. Pero tayo, wow. Ang layo na natin.
ando na tayo sa, palapit na tayo sa creator eh. Pinag-aaral na natin kung paano create sila. Sila ba nag-aaral para i-create, na-create tayo? Wala. Wala sila nun. Tayo lang may ganun. Okay. So, itong ating tinatahak ngayon ay spiritual life force, which is nandyan talaga ang sikreto ng power ng tao. To understand the levels of creation within creation. The levels of creation within creation. Nakuha niyo ba yan? Ano yan? The levels of understanding of creation within creation. Ano yung within creation? Levels of understanding that exist in the levels of creation within creation. Within creation. Sabihin, ano yung mga na-create from first to 8 days? Walang araw creation. So, maintindihan mo yung levels of creation ng light. Marami yan, yung light na yan. Maraming klase. Merong light na nakakasira. Merong light na nakaka-extend. Merong light na nagbibigay ng liwanag, ng understanding. Light yun. Light. Marami at marami pang iba. Merong light na ikamamatay ng buong humanities. Merong light na ikabubuhay at extend and maintain and preserve the humanities. Ilaw yun. Light yun. Water. Within creation, yung pinasabi natin dito, nandun ang power. Yun ang sikreto. Naku po. Nandun sa creation ang sikreto ng power eh. Ng understanding. Kumausap ka ng tao na hindi nakakaintindi, ano mangyari? Ikaw, marami ka naintindihan. Nagsalita ka, hindi ka naintindihan. Ano mangyari sa kanya? Ha? Ano mangyari sa kanya? Wala. Hindi ko alam siya, loko-loko ka. Hindi niya alam, siya ang loko-loko. Wala alam eh. Hindi niya alam nangyayari sa mundo. Wala siyang malay sa spiritual life. Sa life force. Sa spirit, sa stance. Wala siyang malay. Tapos loko-loko ka pa. Oo, ikaw pa sabihin lang. Hindi ko maintindihan, pinagsasabi mo. Ikaw pa yung mangmang. Ikaw pa ngayon na mangmang. Wala siyang alam. Lahat yun. Creation yun eh. So, water, air, vegetation, lahat ng tanim. Maintindihan mo yun. Bakit may tanim? Bakit sila lumalaki? Tubig. Ang tubig ay wala kung walang lupa. Natindi nun. Grabe yun. Creation yun ha. Kung walang lupa, walang tubig. Kaya ka nakakita ng tubig dahil sa lupa. Ang mga nasa isip mo ngayon yan, dahil sa salita ko, nililiteral mo lang yun. Pero ang tuli, kung ilalampas mo pa yung tingin mo dyan, iisa na, pagtingin mo sa tubig, lupa yun. Pagtingin mo sa lupa, tubig yun. Ganun ka dapat tumingin. Nandun ang creation. Kin-create yun na ganyan, iisa lang. Ngayon, pagkatapos nun, biglang umangat sa taas. Luminaris, mga planeta, constellations, stars, and spheres. Bakit biglang tumaas? Galing dito sa lupa. Galing dito sa, yes, lupa, vegetation. Tapos ng mga tanim, wala pa namang tanim.
naging luminaries, mga planets and Earth. Bakit kinailangan yung ganun? Bakit nauna? Nauna pa? Bakit? Hindi pwedeng mauna yung ano, yung luminaries sa light. Kailangan light muna. Water, vegetation, and luminaries. Bakit? Anong kinailangan ng luminaries? Sumulpot doon. Kailangan niyang gawin ang luminaries muna. Mga stars and fear. Bakit? Nang sa ganun, magkaroon ng unang-una mga isda. Dahil nung kinreate yung tubig, walang isda. Walang isda. So nung nilagay yung luminaries, yung mga spheres and stars, planets na umikot-ikot, yun ang nag-produce ng isda at saka mga balena. At sumunod naman doon mga animals na nasa lupa at lumilipad. Yung mga talon, gumagapang. At sinabay ng araw na yon ng hayop, yung human perception, intellectual understanding, perception, comprehension, human. Wala pang tao nun. Human perception lang. Wala pang tao. Ito wala. Nagsabat muna si Hashem, pumunta muna sa synagogue, at nag-attend ng Shabbat. Pagkatapos nung ginawa, doon palang ginawa ang tao na gawa sa lupa. Mas nauna pala sila, ano? Mas nauna yung mga hayop, ano? Bago tayo. Oo, tayo. Bakit tayong hinuli? Para pag ligka kaya doon, may mga makakain na siya. Para may makain na siya. May makain? May makain na? No. Paano niya makakain yun? Yung mga yun, ha? Sabihin ko na, mga isda, mga hayop. Kung wala siyang gagawin, kailangan siyang gumalaw. Oo, oh, gagalaw siya. Para siyang makakain. Ginawa yun para sa pagkain ng tao. Di ba? Pero may mga restriction pa rin yung pagkain na yun. Merong bawal, merong pwede. Okay? So mga tao, pag hindi nagtura, kakainin lahat yun. Walang bawal. Walang bawal. Kasi di nila alam yung tura. Di nila alam yung tura. Kaya walang bawal. Tira lang ng tira. Sige. Kahit anong pagkain niya, dugo, kahit anong dugo, ahas. Pero yung common sense naman, di naman dapat kainin talaga yung dugo. Diba? Napakarumi niyan. Oh, pero masarap yung dinuguan na may puto. Oo. Yung pastor pa ako. Hindi ka pala ka... Pastor ka? Oo, kami mga pastor. Dinuguan? Ako nang dinuguan, mga kapatid. Pag walang puto. Sirado na rin kami mga pastor. Eh, sarap pag may puto. Oo, di ba? Pag walang puto. Dinuguan. Blood. Alam mo yung blood, bro, sa Hebrew? Adma. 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 Ibig sabihin? Adma. Adma. Ibig sabihin? Pera. Soul. Soul. Ang dugo ay soul. Blood is soul. Adma. Or Adam. Okay? Blood is soul. So, pag kinain mo yung dugo, kinain mo yung kaluluwa. Saka aki yun daw pasasalin ng dugo. Bawal pa na magpasalin ng dugo sa Christian yung Hudyo. Siyempre. Magiging Christian ka eh. Dadaluyan ka ng Christian ng dugo. May babo yun. Madudumihan ka. Yun ang matindi kasi dito sa pinag-aaralan natin,
Okay to. Ha? Dahil, wow, ganda. Pero bro, may kalakit na utusan. Utusan. 613. Pag hindi ito, pag itong mga commandments yung nakalakip dito sa pinag-aaralan natin, nakalakip, bro. Kung mga... Kasama. Nung niluto siya, kasama siya. Kasama. Pag hindi mo ginawa yun, lahat na ito, it's either maalis ka, mawawala ka, mawawala, titigil at tatapos. Tapos, itong napag-aralan na ito, baliwala. Hindi mo na madadala. Makakalimutan mo rin. Wala na yun, nakalimutan mo. Hindi mo na madadala doon sa next life. Kasi nung punteriya natin eh, next life. Ang sinasabi natin, life kasi, life dito, dito sa katawan na ito. Bali, wala na ito eh. Ano? Ba? Sabihin nyo nga sa akin, ano pang kwenta nitong katawan na ito? Yun na pwede ano magtama. Ang kwenta. Retirado na. After all this, naintindihan mo lang, wow, ang ganda pala nitong spiritual. So ngayon, anong tingin mo sa katawan mo ngayon? Hindi pwede i-discard. Yung katawan, yung physical mo eh, kung hindi din naman sa physical mo, hindi mo naintindihan yung Torah. Kaya malaki. Ngayon, kung naintindihan mo na to, yung Torah, ibig sabihin ano pang silbi ng katawan natin? Yan ang tanong. Hindi yun ang... Sabi sa, nakasulat yan, di ba? Alam niyo yun. Sa Perkei Avot. There is no Torah if there is no bread. Bread. There is no bread if there is no Torah. Wow, ano yung ganyan? There is no bread if there is no Torah. If there is no Torah, there is no Torah, there is no bread. Binaligtad lang, ano? Hindi, intindihan mo maigil. Oo nga, binaligtad, pero intindihan mo. Ano yung sabihin talaga ron? Hindi ka pwede mag-Torah, bro, kung wala kang trabaho. Ano ganun? Yes. Ano man ang gawin mo, bro, pag wala kang trabaho, hindi ka makakapag-Torah. Ngayon, on the other hand, hindi ka makakapag-Torah kung wala kang trabaho. Kung wala kang bread. Wala rin yung trabaho mo kung wala kang Torah. Yes. Balik ka din yun. Pag hindi ka nag-Torah, walang kwenta trabaho mo. Hindi naman walang kwenta. Wala talaga. Hindi ka magkakatrabaho ng maayos. Hindi ka magkatrabaho ng maayos. Ibig sabihin lang yun. Parehas naman yung importante. Bibigyan mo ng panahon yung Torah kahit na may trabaho. O, di ba? Yun yung pinagmamadaling sabi ko. Yes, yan. Ayos na lang naman. Yun lang naman, ibig sabihin. Yung bread yun. Pinapakita lang kung gano'ng importante yung Torah. Dahil kung wala kang Torah, hindi ka naman magkakatrabaho. O, oh, hindi. Kaya ka binibigyan ng trabaho para magtura. Para makapagtura ka. Correct. Kaya bibigyan ka ng trabaho kasi ang interest mo, ang motivation mo ay tura. So bibigyan ka ng trabaho para makapagtura. Ganun lang. Ito. The same thing. With yung mga taong gustong magtura. Gusto nilang magtura, pero wala silang time, wala silang access para makapagtura. Pero gusto nila magtura. Oh, parang tagaytay, di ba? May pera sila. Lahat. Pero hindi sila makapagtura. Wala naman saan sila. Yung iba kasi, hindi naman yan alam yan saan sila magtuturo. Dahil
Diba, konti lang naman. Swerte lang natin. Dahil sa'yo. Diba? Mer, yung iba naman, wala silang opportunity or pera or time. Wala sila. Pero nakakapagtura. Paano yun? Wala silang pera. Wala silang access, wala silang time, wala talaga. Pero nakakapagtura. Yan yung mga taong nagre-research. Matindi yun. Matindi yun. Matindi yun. No? Oo. Tama yung ano. Pag-aaral yun. Hasim na hasim yun. Girakel. Diretso. Grabe yun. Eto, kung todo pera, kung todo trabaho. Oo, daming pera. Kung todo lahat, wow! Laki ng bahay, sasakyan. Walang problema kahit saan. Kahit aeroplano kailangan, meron sila. Oo, meron. Kaya lang, wala. Hindi sila. Makapagtura. Hindi makapagtura. Oo. Mabigatan. Ayun ako. Hindi kasi alam ng mga taong gano'ng importante ang spiritual. Totoo yan. Bihira yun. Yung 100 million. Tatlo, apat yung tayo dito. Tapos may sinagunga, wala namang Torah study. Wala rin. Hindi makapagtura yun. Sinagunga, walang Torah study. Laki ng problema nila. Prayer lang ang prayer, ha? Balik. At tatawanan mo, ang lakas ng prayer ito, para wala namang, walang alam sa mga ganyan. Parang nagtuturo sa tali. Wala na. Grabe. Ang lakas ng prayer. Ganyan. Ah. Tura, wala. Well, nandun kasi yung Tura reading. Well, nandun nga yung Tura reading, pero wala. What about yourself? Kasi kailangan ng study. Diba ang ginagawa natin? Discussion. Encouraging, question and answer. Grabe. Tsaka Aki, yung hindi ko makakalimutan yung una mong tinuro sa amin dyan din, perke abo. If you are rich and you study Torah, but you neglected the study of Torah, you will neglect it when become poor. Yeah. But if you are poor and you study Torah, you will become rich while studying Torah in the end. Yes, tama yun. Diba? Ganun talaga yun. No? Diba? Ganun pala yun. So, napaka-importante itong study na ito. Isipin mo, ha? Si Aki na lang. Ako na lang. Kasi nalang nawalan siya ng pera, diba? Nawalan ng pera. Wala talaga. Pera, konti. Umbus lahat. Ngayon, dinala ko rito na ito. Tandaan mo yung tsura nito? Oo.